Siya ni Francis Zaino, nagkabaratong sinay ng doktor. Kaya na nagpupunan sa isang kapsa, kulit ng man, may katalagsan ng laba, ngalo makanulong ni Gato. Siyang kami nagkakapsa, inanalitan ng kulit, Berhilo Lalino, inanalitan ng Gloria Lalino. Biglang kami na itagpat, inalat ako nalulong kay lulang ko, kay tala. Kaya dita, may isulat ng palinis na panang-ama kay Minat. Nagbata ang laro, itigay-duan ng Pilipinas, elementary school. Bayan ko na ko, dinutulad, malula kay Lola, Lola kay Lola. Ninitin may pag-ibigay may isa kapasol sa Pilipinas. Yung bagat at atatang kailangan ko na bibigyan ng nagpatan kasi magluto sa mga. May isang rapi, bayan si isang panatulog, nakarinig kata lawa-lawa, kasi dinamot ko kailangan ko at sinilay. Kasi maganda ng takang ko. Mukhang kinitakang ko, iti ba yan nalabasin, kentuloy, ipapusin ko, kapasli ayang ugali ng babae. At biro sinimas ng masila. Ikaw naimas, may papamong ninanan ko, kinapangan ko. Gapon ang masalang kailangan ko, inanawag ako ng takang ko, kita, may nalang ng kalulang subunay, kasi bawat-bawat na naman. Natatang ko, pinakapalasa, kita na napasakit, physically, emotionally. At saan ko ang palasa, tinulong ko. Yung bagay ko, nanang na, ay nagtagpera ko, kita nagbasa, tanawin mo kaya ang nakama. Nalaman ko sa mga kawin, akas dyan, pinapagpasalakit naman ko. Iti pangasun, nagpagpamuhan din ang lakas kaya na nagbasa aging ka at nakapagpo sa kaya school. Sumusunod ang kalulang pinulang ko. Alantaran na pagkainiluan ko. May iniluan ko, pag-iin ko. Talagang di nakapasat ko. Ito yung susunod ko sinulit ito. Nagdala na sa Ilocos. Nagbalang yung hinakang ko yung marumit layang sa mission na. Nasunod na kayo sa suban at babae na nakalalo pa ng pansin. Ang hingga, dinapay na awal sa muna at tinutang na. Gusto mong kayo pala ay naulaw at itaan na nakakaturo. Kastalas sa kagalan ng takang ko ang makikita. Ketitaan susurot ka ngayon, kaya napuhutan at labanan ng surong bibiyag ko. At para kami kagalan ng anak, niluluhin sa anak, itlapit sa pagkala, pagpuso sa awat itawag kami ang pagkala. Yung urang ng masagot, Tigado ko, nakapagdadwala ang inahin sa kolisyon. Gapon ko naman sa trabahoan ko na panakaroon sa Manila. Ngayon naman ko pinibigay na nagbiro pa ang trabaho. Nag-apply na ang bartender na nagkakastaran pinaalan ng Bayad ka sa kalsang ng trabaho, awan mo maunong ko, at yung sumiten ko pa na umaki sa trabaho
Bagila. Minsan namunod ni Marilena ang asawa. Nagtasal kami nadaan sinalungan na. Nagkabayan, Reno Enriquez. Napunta ako sa pagtrabahoan ko, nagpamanila kami. At nagtrabaho ako sa bayan at restaurant. Bayan niya niya sa pamilya, matulog yung tuliso. At yan juga, nagkas na relasyon ko ang bali, nagkatrabahoan kaya nila, na nalipata ko sa pamilya. Bayan kita yung managkate, narong senda, yung bakit ko. May sangal daw, may atubad ko ang magdagas rumah, itibabay sa boarding house. Boarding house namin, ito yung lumakas naman sa boarding house. Boarding house ko, pwedekalit ang mapatungan at asawa ng anak ko, pwedekalit na konsensya ako. Nagalit kami naman, nakagawa ng asawa, kaya yung anak ko. Nagkaplaya kami dito, boarding house namin sa store. Kaya naman may makaswasan din. Kapag na bandong, nagawin kami, sinagambay ng araw ng kasugang isipahan ng Australia, kaya na magagawin ka ng mission ko. Inita mo lang daw, inita mo halal daw ko, ang Australia ng isipahan, gagpay lang ako ng mission, ang ulan na ako pali, hindi nagagpay na. May isang karamihin ang nagagpay kaya po siya at natalip ko, nagpapasok na. Nakalaingat kahit pagbalunan ng eten. Pagbalunan ng eten ay alam ko. So nga mo alamin ko, bayan siya at pagbalunan. Ipiulay niya ng sungit, napulot, narugit din ng pangkit sa pagbalunan. Hindi ko alamin, bulit ko sa kasama ng Diyos ko. Hindi ka kailangan ko, kasi siya dalipatan ng mga day nahuli ng anak ko, papang kalikan, tinawag ng maraming nagbalala. Nagsinta ng laro, hindi namin ng alaw, kasi nagawin ako, di ba sa isang makawan sa pamilya, hindi alam na kasama, napatakta. Sinulit ko kami nakakuha sa simbahan, minut-minut ako. Sinulit ko kami nakakuha sa simbahan. Minut-minut, ang si Catholic, kaya minut-minut sa ilang panagkali. Nalituda ako sa hindi maraming ko. Kaya nagbalik ako, napastek, nag-tibol, tumisyon. Naisintayan ka sa kawaga. Nakawin ko kaya yung bagay ko, ang magpaset sa ikang ibigay sa kawaga, kaya hindi mo. Kaya nagtiguan na ang mikin at pagkakrisandaan ng kawaga. Nalagyan ko na ng substate na nasarang akong gusto, nadala na nila turutin. Hindi ka mga kapsa, samantala sa pamilya ng Pastel ang matulog. Pastel mo lang kapsa, na matulog man care, at pakinasat ko ang ama, at umakder ang magkakasin ko ng anak. Dito na matulog, muingat paano ang umakder ang care para magiging anak ko ng pamilya. May sa kagiging anak ko lalaki at wapalay nga napuso sa Metrana. Masaktan kami, anak ka lang ng istoryan, si anak may pasamak na ng istoryan. Tunan ni Bakit, agas na maiwat, ikaw ang puso na sinamayate sa Metra, kalay-kaya kami. Masakot na sa alamite, sa kanayon ng mastan, na tukay man yung puso, kasama, kaya nagpa-advise na, timpang
yung paglabi ko yung tamang iisip. Mahukay man, pero mo kawan man si nagpanagan sa Islam ng iisip. Nakalubanan sa sinatuto. Ngayon, yung sublimi man, siniklamo yung sinato, datang kami di Indio, kasi si Bantay Bata, dan datang kami di Desa, Damay Udi. Nagtulpuri kami sinaban ni Kasagan na amang takder sa kalitigan, dan pagkakasagat ni Pagkitan namin, magigat sa utos sa pamilya, nasinta, sinasasika sa pamilya ni Diyos, amok dan tumarupun ni Nosi sa para ni anak ni. Hindi ka nagito lang ito, pamilya sa pagpanggiran, kailang pagpagkitan kanya sa kasama. Di ka tutulong niyawa yung pamilya. Kaya iyawan ko kaya ang mundo kitikar ko na kasama. Diyan ko di pamilya. Italit ko